the dragon. Ano, nakain na lang yung daddy. Nanganan pa niya na, sorry. Galing ba sa may diabetes? Ma, magaling daw sa may diabetes. Try ko to po. I'm gonna try this. So we're about to go home. Sorry for this short video. Buksan mo yung So, bintana mo, Bet. Magpaalam ka muna. Bye-bye! Buksan ng bitana. Ako galing sa ocean. Naman? Ang butson ko. Bye-bye! Bye.